Si Shisher Inocallia ay isang Grandmaster ng Filipino martial arts, yoga at meditation. Siya ay nagmula sa bayan ng Paracale, Camarines Norte. Siya ang una sa 6 na lalaking tinawag na Datu, nangangahulugang isang pinuno ng yumaong si Remy Presas, tagapagtatag ng modern arnis. Siya ay isang magaling na martial artist at yogi, kilala din siyang aktor na may mga kredito sa pelikula kabilang ang Ninja Turtles. Ginampanan niya si Michelangelo sa Teenage Mutant Ninja Turtle 3 na pelikula at serye sa TV. Isa rin siyang balisong expert at hilot healer. Si Master Shisher Inocallia ay naging mind-body-inner-heart trainer para sa David Leadbetter Golf Academy sa Champions Gate mula noong 2003 at Zone Golf Academy sa Richmond, Yale, Canada. Nilikha niya ang Ernest Chai Golf at Heartful Training. Kasama niya ang bida at gumawa ng pelikulang The Process, Ultimate Fight. Binuhay niya ang modern arnis sa Pilipinas. Kasama ang kanyang pamilya lumikha sila ng Maharlika Institute for Higher Learning at lumikha ng self-sufficient agro-green mining sa kanyang family farm sa Paracale, Camarines Norte, Philippines.